Hi, good morning. Good morning po mga kabalin. Isang magandang umaga. Isang magandang araw ho ng Biyernes. Thank God it's Friday, May 30, 2025. Ang petsa ho natin. Ngayon, ako pong inyong lingkod, Justin Dizon, maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyon may paggagamitan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin hong 1.8 plus million followers. At syempre, sa lahat po ng nakakanood dito sa ating programa, live ho tayong napapanood sa telebisyon via Signal Channel 115. Nationwide ho yan mga kabalen. At dito naman sa Central Luzon, syempre sa ating 37 cable partners sa Free TV Channel 36. At syempre live din ho tayo Air Cable Converge Channel 71. At dito ho sa ating CLTV 36 news page. At syempre sa ating ding YouTube channel at CLTV 36 Official. Kaya naman saan ka pa? CLTV 36 ka na, makilahok ka sa discussion kabalen at pag-usapan natin ang mga iba't ibang kaganapan sa ating bayan. Ito, nagko-comment unang-una. Shout out muna kay ating Anita Makapagal, keep safe. Sabi niya, ayan, magandang umaga po ating Anita at sa buong Makapagal family. Ayan, oo, mag-iingat ho tayo. Laging mag-ingat At alam naman ho natin, lalong-lalo na sa mga motorista. Opo, iba yung pag-iingat sa kalsada ang ating i-practice mga kabalen upang sa gayon ligtas ho tayong lahat. Ika nga yung defensive driving, ika nga, at yung pagsunod sa tamang traffic rules and regulation. Ayan, mainit na usapin ngayon. Yung no contact apprehension policy dyan ho sa Metro Manila, din pong lulus-lus niya. O ikatamo maralas po nakatintang lakaran Manila. Ayan. O mga ulaga nga, baluta mo naman din yung makanining balita. Bang kanina po, karas na ka rin nito, bala mo, ay, nalaran traffic rules kaya di ba? Yan, At lalong-lalo na ho, syempre, at iba-ibang mga kaganapan dito ho sa ating bayan na may direktang epekto sa atin pong araw-araw na pamumuhay. Gaya na lamang ho nitong sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway. Ayan, bukas at saka sa linggo, may concert, SB19. Kaya naman, asahan ang mabigat na daloy ng trapiko dyan po sa North Luzon Expressway. But for the meantime, ngayon, silipin natin, 10:19 na umaga, ano ang traffic situation dyan sa NLEX? Narito po ang real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Dito na muna tayo sa gawing itaas. Ito po yung upper row, At sa area ho ng Balintawak, muna tayo yung leftmost box, Balintawak Toll Plaza, yung pinapakita nilang area. Wala hong masyadong problema dyan, Walang pila ng mga sasakyan. Pero dyan sa may Mapulang Lupa, Valenzuela, yes, kabalen, asahan ang traffic build up, bahagyang pagbabagal, especially if you are approaching Metro Manila o yung papunta ka ng south, at doon sa northbound naman, right now, medyo maluwag pa din, o maayos pa din naman ang sitwasyon, fast moving. Ito hong mga bumabiyahe dyan sa area ng Mapulang Lupa sa may Valenzuela. At dito ho sa may Mindanao Toll Plaza, mga kabalen, at may bahagyang pila ng mga sasakyan pa exit po ng expressway. Samantala, pagdating naman natin dito sa may Kawayan Interchange, magkabilang linya, umaandar. Tuloy-tuloy ang andar ng mga sasakyan, makapalang volume sa may service road. Asahan po ang pila dyan. Ito, Bukawe Toll Plaza, may bahagyang pagbabagal na ng mga sasakyan. Nakikita sa gitnang box sa lower row po natin. At dyan naman sa syudad ng San Fernando ay magkabilang linya, maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Kanina nagkaroon ng road crash dyan sa may area ng Candaba Viaduct at passable naman lahat ng lanes
light traffic din. At meron ding nasirang truck dyan sa may Mapulang Lupa, Valenzuela, kaya naman may ganyan hong pila o yung pagbabagal ng mga sasakyan dyan sa area na yan. Yan po yung real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Ito mga kabalan, traffic update naman tayo sa syudad ng San Fernando, Pampanga via City Public Order and City Coordinating Office. Ito, update as of 10 a.m. Happy Fiesta. Ito, happy nini nga kaliguan ko ay kapamo yung malyadang ikipaltoy ka na kalupa. Pasensya na po. Opo, pasensya na, tambing kong tinaglos king kanakong traffic update. Ed ako managrit, karen pong kabalen ko, kapwa ko Fernandino. O rin, karen kapara ko pong Fernandino. Happy Fiesta. Ayan, happy Fiesta po. Karen tao San Fernando. Shout out. Siyempre, karen kamag-anak po. San Fernando, San Jose. Opo, at siyempre, shout out kang Koyang JM Jesus po na umangumbira king Karela Fiesta. Yan. Okay, happy Fiesta San Fernando ha. Opo, siya makanyang panahon, no? Then ka na akong kamag-anak Ponduan, San Jose. Yan. Happy Fiesta po kaya kayo. Nung ating kumpara lang lutong ulam, para layo na mo, uling nga pa. Kumilwal ngayon Aldo ngayon. Yan, mga kabalan ha. Oo. Shout out sa lahat ng mga naghahanda at nagbipiesta dyan. Yan pong Ciudad San Fernando. Yan. Traffic situation dapat. Yan pong City of San Fernando, Pampanga via Posco. Diyan ho sa may area ng Tagulod, sa Nicolas area, San Jose, General Hison, Consunji, Vichomico, Makabali, light traffic ho dyan. As of 10 a.m., yung pagbibigat, light to moderate traffic, asahan po yan sa may area ng JBL, Jose Bilingad Memorial General Hospital, maski na po kining Makabakle, Dolores area, light traffic. The rest, light traffic po dyan sa may Kapitolyo, Palawe, Lasatin Boulevard, dyan sa may SM Robinsons, light traffic. Maimpis, light traffic. Aquino Byway, Tourism Road, light traffic. Hanggang na po kayo Tanabastagan, light traffic pa din as of 10 a.m. Yan po ay update via Posco. Balen, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Alamin naman ho natin ang latest weather report. Pakinggan naman natin ang latest weather report mula po sa DOST Pag-asa. Alamin ho natin kung ano ang magiging taya ng ating panahon ngayon pong weekend. Narito po ang pinakahuling ulat panahon ng DOST Pag-asa. Magandang umaga, narito ang weather update sa araw ng Biyernes, May 30, 2025. Sa lukuyan, nakakaranas ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, lalong-lalo na moderate to heavy rain sa malaking bahagi ng Northern Luzon dahil sa southwesterly surface wind flow at frontal system. Sa mga nagtatanong kung meron tayong binabantayan na low pressure area o bagyo. Sa lukuyan, wala po tayo na monitor na low pressure area o bagyo sa Dagat Pasipiko, lalong-lalo na sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kapasing-pasin na magandang panahon ng naranasan sa Visayas at ganoon din sa Mindanao. At sa ating lagay na panahon ngayong araw, makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Ilocos Region, Cordillera,
Cagayan Valley at Central Luzon. Kaya paalala sa mga kababayan po natin sa mga nabanggit na lugar na mag-ingat po tayo at maging alerto sa mga posibleng pagbaha o pagguho ng lupa dahil sa mga pag-uulan. Sa lalabing bahagi ng Luzon kasama ang Metro Manila, makakaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may mga inaasahan na isolated na mga pag-ulan o mga biglaang buhos na ulan dahil sa thunderstorm. Dako tayo sa Visayas at sa Mindanao. Inyong makikita, inaasahan din ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may mga isolated na mga pag-ulan dahil sa thunderstorm. Kahapon, umabot ng 39 hanggang 40 degrees Celsius ang heat index sa Metro Manila. Samantala sa Infanta, Quezon, mas mataas na ating na-computed na heat index na umabot ng 46 degrees Celsius. Sa Tuguegarao City sa Cagayan, umabot ng 45 degrees Celsius. Sa araw nito, inaasahan natin ang heat index sa Metro Manila na abot ng 39 hanggang 40 degrees Celsius. 46 degrees Celsius naman sa Infanta, Quezon. 43 degrees Celsius sa Tuguegarao City, Baler, Aurora, Dipolog sa may Zamboanga del Norte, ganun din sa Surigao City, sa Surigao del Norte. Ibang detalye about sa ating forecast sa heat index ay maaaring iscan ang ating QR code o bisitahin sa pag-asa.usd.gov.ph/weather/heat-index. Sa susunod ng apat na araw mula Sabado hanggang Tuesday next week, May 31 hanggang June 3. Patuloy pa rin ang epekto ng frontal system at southwesterly wind flow sa malaking bahagi ng Luzon. Kaya, inaasahan ng mga pag-ulan, lalo po yung moderate to at times heavy rains sa Ilocos Region at ganoon din sa NCR o sa Metro Manila. Maranasan din ang moderate to at times heavy rains sa parte ng Cordillera, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon at Mimaropa. Kaya paalala sa mga kababayan po natin na maging alerto at mag-ingat sa mga posibleng pagbaha o pagguho ng lupa dulot ng mga pag-ulan. Ang araw sa sisikat mamaya pong 5:26 ng umaga. Ang araw ng lubog sa ganap na 6:21 ng hapon. Yan ang ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po si Alzar D. Aurelio. Yan ho mga kabalen, ating narinig ang latest weather report mula po sa DOST Pag-asa at gaya ho ng nabanggit ay asahan ng moderate to heavy rains ngayon po weekend hanggang araw ng Martes sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Kabilang na dyan ang Central Luzon. Sa oras na ito, alamin muna ho natin balitang pang-ekonomiya muna tayo. Foreign exchange rate. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong May 29 araw ho ng Huwebes sa 55 pesos 73 centavos. Samantala sa ibang denomination naman, Japanese yen 38 centavos, Great Britain pound 74 pesos 86 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos 09 centavos,
Saudi Riyal, 14 pesos 81 centavos. Yun pong dirham, 15 pesos 13 centavos. Yung euro, 62 pesos 77 centavos. Korean won, 04 centavos. At Chinese yuan, 7 pesos 72 centavos. Ito naman mga kabalen, public service announcement muna tayo. Mawawalan ho ng supply ng tubig dyan ho sa barangay San Roque Dao II sa Lubao, Pampanga, mamaya pong 1 p.m. hanggang 4:30 ng hapon para ho magbigay daan sa flushing activity na gagawin ng Prime Water. Okay? 1 p.m. to 4:30 p.m. San Roque Dao II. Wala hong supply ng tubig ngayong araw. Dito rin sa may lungsod naman ng Mabalacat, dyan ho sa may Madapdap Resettlement Center. Phase 1, mamaya hong gabi yan, alas 9 ng gabi tatawid hanggang bukas 5 in the morning, araw ho ng Sabado, May 31. Wala rin hong tubig dyan sa may Phase 1 ng Madapdap Resettlement Center para bigyang daan yung flushing activity ng Prime Water, 9 p.m. tonight until 5 in the morning tomorrow. Yan ho kabalen ang latest public service announcement sa ating pagbabalik. Ihatid ko sa inyo mga detalye, mga developing stories. Ito, nagbabantay si Kuyang Paul G. Santos dyan ho sa bayan ng Concepcion, Tarlac, kung saan nakatakdang manumpa bilang senador, syempre, si Senator-elect Bam Aquino. At mamaya, sikapin din natin makibalita kay Ashley Punsalan dahil nakapanayam niya o kinakapanayam niya sa mga oras na ito. Ito pong DPWH, kaugnay naman ng Dolores Flyover Rehab. Yan ho mga kabalen at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV 36 Newsstream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream, mga kabalen. At ito, advisory muna tayo. Para ho sa lahat ng mga bumabiyahe, ulitin ko lang baka ma-miss natin. Traffic advisory. Opo, mga kabalen, asahan po ang mabigat na daloy ng trapiko sa North Luzon Expressway ngayon pong weekend. Ito pong Sabado at Linggo, May 31 to June 1, dahil magdaraos po ng concert, 2-day concert. Ito pong SB19, ang P-pop sensation. SB19, ayan, shout out sa lahat ng mga fans, 18, ano? At syempre, congratulations ngayon pa lang. At mabuhay ang musikang Pilipino. Yan, palakpakan natin yung mga iba't ibang grupo ng mga talentadong artists ng mga Pinoy. Kahit itong SB19 ay isa ho talaga sa mga nanghuna para muling buhayin yung industriya ng ating musika dito sa Pilipinas. Kaya naman malaking pasasalamat sa husay at galing nitong syempre at yung kanilang pagiging ika nga world class. Kaya talagang ipinagmamalaki natin ang husay po ng SB19. At yan, aasahan ho ninyo yung hindi naman ako fan, hindi halata mga kabalen. Ayan, asahan po ang heavy traffic sa NLEX ngayong weekend. Yan po, 2 araw ho yan, May 31 hanggang June 1, dahil po dyan sa ginagawa o sa gaganaping concert po ng SB19. Sa ibang balita naman tayo, eto ho mga kabalen, mga posibleng sangkot sa drug racing sa Jasa, tukoy na ho ng Siposco. Ayan, shout out, palakpakan natin ang ating mga otoridad. Oo, nung isang araw. Kaya maganda ho ito but maraming salamat sa mabilis na aksyon. Dapat, syempre, ito, inintay natin yung pagkaka-aresto, yung show cause order, yung development. Anong detalye kaugnay niyan? Narito po mga kabalan, basahin ko, bigay ko sa inyo. May lead na umano ang City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO sa mga taong posibleng sangkot sa illegal na drug racing na nangyari po sa Hotel Magsanto Avenue o Jasa sa San Fernando, Pampanga. Nangyari po ang insidente nito nga madaling araw ng May 28, 2025. At resulta po ito ng kanilang close coordination sa mga lokal na otoridad at maging sa mga concerned citizen. Kinukondena rin po ng Siposco ang nangyari dahil hindi lamang paglabag sa traffic laws ang drug racing, kundi mga kabalen, ito rin ay matinding banta dahil inilagay nito sa kapahabakan ang buhay ng mga motorista at mga pedestrian. At anila, walang lugar sa San Fernando ang illegal drug racing. Paalala rin ang kanilang ginagawang pagmamatsyag na patuloy ang pagbabantay at pagkilos kontra sa illegal na gawain sa syudad. Babala pa ho ng Siposco, you will be identified. Okay, mga kabalen, yan ang binanggit ng Siposco. And you will be reported and you will be dealt with accordingly. Kaugnay nito, nakipag-ugnayan na po at in-endorso na ng Siposco ang kanilang mga hawak na ebidensya sa Land Transportation Office. Ayan, na-turn over na po upang sa ngayon magka-target nilang mabigyan ng show cause order. Ito ho mga kabalen, flash natin. So nakipag-ugnayan na nga itong Siposco sa LTO upang imbestigahan nga ang insidente ng drug racing sa Jasa. Hiniling po ng Siposco na tulungan silang tukuyin ito pong vehicle owner at mga driver na nadawit ho ng mga nadawit na sasakyan base ho sa report at surveillance materials na kanila pong hawak. Target din hong mabigyan ng show cause order ang mga identified party alinsunod sa mandato ng LTO na panatilihin ang disiplina at kaligtasan sa daan. Initially ho, nung na-interview natin
si LTO Region 3 Operations Chief Attorney Soshen Sison Lazatin ay kanya hong nabanggit na initially ay unang makikita merong reckless driving at syempre yung overspeeding at kanila pang titignan kung ano pa yung mga posibleng naging paglabag dito hong mga drug racer dyan sa may Jose Abad Santos Avenue. Yan, pagbati ho sa ating mga otoridad para sa kanilang mabilis na aksyon, aasahan natin, tututukan natin itong balitang ito. At ulitin natin, kahapon, kagabi, may balita, napanood natin. Ito, seryoso, real talk, ha. Kagabi, may napanood ho akong balita. Diyan sa, sa GMA7, napanood ko. Yung aksidente na naman sa Quezon City. Tama ba? O, Quezon City. At na nagdulot ng pagkasawi ng ilan. Ito hong mga ganito, mga kabalit, isipin ninyo. Yung mga tao na nasa kalsada, lahat po, kada isa, merong nag-aantay sa kanila. No? May uuwian ho. O kung sabihin na natin solo living sila, gusto nilang magpahinga, gusto nilang umuwi. Tapos, dahil sa mga irresponsibleng driver, ay pwedeng hindi matuloy yung kanilang pag-uwi, lalo na ganitong oras ng gabi. O, di ba? Ang dami hong mga buhay na nasasayang na pwede sanang mapigilan kung sumusunod sa mga batas trapiko, kung ligtas ang mga daan. Di ba? Kung yung ginagalag yung mga alituntunin sa lansangan. Pero hindi. At minsan, parang yung aksidente, nangyayari aksidente, nandyan. Pero mga pwedeng pigilan, Pero ito, pag na-aksidente, sasabihin, aksidente, hindi, nanadya. Kasi simula pa lang, hindi dapat nag-drag race dyan sa JASA, di ba? So, huwag na hong hintayin. At maganda itong ginagawa ng ating mga otoridad na talagang binigyan nila ng matinding babala. At dapat ito maaresto upang hindi pa marisan. And kung posible nga, sabi nga ng mga ibang netizen, dapat dyan, kansilahin ang lisensya. No? Huwag nang pahawakan pa ng manubela para sa gayon hindi na makapang-perwisyo. Yan ho. At huwag nang hintayin mamerwisyo. Di ba? Imagine the trauma. Naku po, yan, di ba mga kabalin? Kaya naman, saludo sa mga enforcer natin at aasahan pa natin na magtutuloy-tuloy yung kanilang aksyon kaugnay ho nitong isyong ito. At hindi tayo syempre titigil sa pagbabantay din upang mapatiling ligtas ang ating mga kababayan dito ho sa ating lalawigang Kapampangan at sa buong Central Luzon. Ito, speaking of kaligtasan, ayan, kailangan ho ninyong mag-ingat dahil may scammer na naman na gumagamit ng pangalan ni Governor Dennis Delta Pineda. Diyos ko, Paalala ho ng gobernador, huwag basta-basta makikipagtransaksyon sa mga nagpapakilalang si Governor Delta. O nga naman, bakit naman kayo makikipagtransaksyon? Kayo naman hihingan kayo, di ba? Ito, tingnan niyo yung basahin natin, flash natin yung fake na page, Wala, ayan, sorry. Sabi ho mismo ni Governor Dennis Delta Pineda, ito pong page na ito na Delta Pineda Vice Governor, na kung sakali inyong makitang magpadala ng mensahe sa inyo, abay wag nyo daw papansinin dahil ito ay scammer. At ano yung style ng message ito? Suriin ang inyong SMS inbox at ipadala sa akin ng 6-digit digit na code na natanggap mo para ma-activate WhatsApp. Tapos, ito ay totoo, ayan. May libre akong load, sabi niya. Nothing much, yan. Hinihingi yung code ninyo, namimigay ng load
Ito ho mga kabalan, i-zoom natin. Isipin ninyo, manyadyo ko rin naman code keng WhatsApp kaya kayo Governor Delta. O, di ba? Potay pa yung mamaya ticket kaya kayo kayong basketball, di ba? Oo, baka naman, Gov. Ito ho, yung kumakalat na mensahe, nagpapakilalang si Governor Dennis Delta Pineda, babala sa ating mga kababayan, huwag ho ninyong paniniwalaan ha, yung hihingi siya ng 6-digit code para i-activate yung WhatsApp, tapos sasabihin na siya ay totoo. Abay, kalokohan ho yan. Kaya naman paalala ni Governor Dennis Delta Pineda, wag hong tatanggap ng mga ganyang conversation na paniniwalaan ninyo. Huwag nyo nang sagutin. I-block na lang ninyo. Ano pa yung mga mensahe? O, eto yung picture Ayan, humihingi ng code. Huwag kang matakot, sinasabi. Yan, baka hindi talaga kayo si Gob. Hindi po talaga. Sa daming ginagawa ni Gob, bakit siya hihingi ng code ninyo sa WhatsApp? Bakit? Hindi po siya yon, mga kabalen. Okay, paalala ni Governor Dennis Delta Pineda, huwag magpalinlang sa mga gumagamit ng kanyang pangalan. I-block ninyo at huwag makipag-usap, huwag ding magbibigay ng mobile number dahil hindi po yan gagawin ni Gov Delta. At kung kailangan niya kayong maabot, syempre pwede naman ho yan through our offices, ano? So natandaan natin yan mga kabalin Scammer yan, fake yan. Shout out sa ating basher, Jesus Bautista, eka sumikat ito, o ba't makanyan kang magbalita? Potang sikat na ka, palitan mo ko. Okay? Bigyan natin ng stage si Kuyang Jesus. Bigyan natin siya ng stage, di ba? Dati kaya taking perya, sabi ni Kuyang Jesus Bautista. Nice. Ikaw dito. Good morning sa iyo, Kuya Jesus Bautista. Maraming salamat sa pagtutok dito sa CLTV 36 News at maraming salamat. Sana maimbitahan ka namin dito, Jesus Bautista, at sana maipakita mong iyong muka kay Kuyang Justin. Ayan. Dati daw akong nasa perya. Nasa perya. Okay lang ho yan, mga kabalen. Kung kahit sa basketball, gusto mo Hindi, dati ako sa mga karera ng kabayo. Oo, Jesus Bautista. Dati ako sa karera ng kabayo. Yan. Happy Friday! Okay. Sige, tuloy-tuloy tayo. Pati mga bashers, siyempre, pinagbibigyan natin dito. Oo. At least nag-effort siyang mag-type, di ba? Yan ho, mga kabalen, Yan, tatandaan natin yung balita. Kaugnay ho nito scam. Okay, ito naman, silipin natin. Baka naman inyong na-miss, mga kabalen. Opo, ang magiging susunod na hepe ng ating pambansang kapulisan, ayon na rin ho sa naging press conference kahapon, ay ito po, itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang bagong hepe ng PNP, si Police Major General Nicolas Torre III. At inanunsyo ho yan nitong Huwebes, May 29. Si Torre po ang nanguna sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dito pong March 11, 2025. Kasunod po ng paglabas ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court. Okay, maraming salamat sa iyong walang sawang pagsuporta, Jesus Bautista, Panekang Manalbe. Dakala salamat, Koyang, kingkekang suporta at sana ako akitang bulimong style, bangka nito. Lakwas ka pang Manalbe. At sana migid ka to, datang ingaldo. Yan po mga kabalen. Silipin naman natin ang iba pang balita dito ho sa ating page ng CLTV 36. Ito syempre pagbati. Okay. Ito. Mahalagang malaman. Weather advisory muna tayo.
Nasa na ba yung weather advisory? Ayan. Weather advisory muna tayo mga kabalen. Mula po sa Pag-asa, thunderstorm. Sige, lakihan natin. Zoom. Ito mga kabalen, asahan ng moderate to heavy rains dyan sa may Quezon, Bataan, Pampanga, Tarlac, Batangas sa loob ho ng 2 oras. At nararanasan naman itong moderate to heavy rains dyan ho sa may area ng Zambales na pwede rin makaapekto sa iba pang mga lugar. So within 2 hours, asahan po ang moderate to heavy rains sa Quezon, Bataan, Pampanga, Tarlac at Batangas. Ayon ho yan sa Pag-asa. Baby Ruya Kanoy, Jesus Bautista. Okay mo, Jo. We appreciate you. Okay? Dakala salamat. Koyang Jesus, ako kanu papay na lubwa. Dakala salamat. We appreciate this, ano? Opo, lahat ng komento, lahat ng inyong mga suggestion sa amin. Dito ina-appreciate namin. Alam niyo bakit? Kasi nararamdaman namin na may pakialam kayo sa amin sa CLTV, di ba? Nararamdaman kayo na concerned kayo dito sa ating local station. Dahil ito pong CLTV, para sa inyo rin ito. Para kaya naman ni Nidjo, kaya naman, pati mag-comment kang makanyan. Si seryosoan mi, kasi burimi, pasanting mi pa yung gagawan mi, pasanting mi pa, kaya kami pa magbalita, at lakwas kaming makasaw, kaya kayo. So, yan po aming tinatanggap at masaya kami sa mga inyong pagsuporta sa amin. Dahil, kaya naman po kami nandito, ay dahil din po sa inyo, mga kabalen. Yan. Uy, may kapayos na ako, Jo. Yan ho, mga kabalen, moderate rains ang aasahan, moderate to heavy, dyan ho sa Quezon, Bataan, Pampanga, Tarlac, at Batangas sa loob ng 2 oras. Target daw maglunsad ng preventive healthcare program dyan ho sa may Pampanga Provincial Hospital sa Clark. At kasama ito sa may roll out sa pamamagitan ho ng partnership ng Pampanga Provincial Government at ng Clark Development Corporation, gayon din itong UP, UP Manila, na siya hong syempre nangangasiwa naman sa Philippine General Hospital. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Clark Development Corporation President and CEO Agnes VST de Vanadera kaugnay po ng pagbubukas o napipintong pagbubukas nito pong Provincial Hospital ng Pampanga sa loob ng Clark Freeport. Initiative po ng Pampanga Provincial Government. I'm in heaven. Ganon ang aming pakiramdam. At ang nakikita nyo ngayon, yung ating sinasabing all-of-government approach. So, nandito na ang provincial government ng Pampanga, itinayo ang ospital. Ang Secretary of Labor, siya ang magtutulak ng iba pang tulong para itong operations natin ng ospital ay dire-diretso. Kung maganda ang building at walang operations, hindi naman pwede. Kung maganda ang building at wala namang mga nurses at doctors, hindi rin pwede. So, ito yung pagtutulong-tulungan. Pangalawa, ang next dyan is kailangan naman natin na ang ating mga manggagawa para rin tuloy-tuloy ang kanilang trabaho ay mayroong sufficient na training. So, kaya kasama natin ang TESDA ngayon. At ngayon, kung meron tayong ospital, sino ba ang dadalhin mo sa ospital? Hindi yung nagkakasakit. So, ang nakita namin, teka muna, parang meron tayong nakakalimutan. Nasaan yung para hindi magkasakit ang ating mga manggagawa?
dito papasok yung aming public health program for the promotive and preventive care. At meron tayong bagong partner, si Dr. T, ang Chancellor ng UP Manila. So sila ang kasutulong natin sa pagbubuo ng ganyang programa. Kasi ang capacity ng hospital? 143. Ibig sabihin, maghihintay tayo na magkasakit bago natin matulungan ang ating mga kababayan, lalo na ang mga workers. So ang ating palalaganapin at palalaguin ay ang promotive and preventive public health care para sa ating manggagawa. At gumawa kami ng isang framework, yung CDC. Caring for the health of the worker, development of the future workforce, at yung isang C is crafting policy. Kasi sa social determinants of health, hindi ka naman dapat nasa ospital lang ang pagtingin. Kailangan ng hospital, tignan natin bilang safety net. At kung sa programa ng ating bayan, nakikita natin sa health center yung 1 to 5 years old, 5 to 18 years old, hindi natin kadalasan nakikita ang 21 hanggang 6 years old. Ito yung haligi ng ating ekonomiya, sila yung nagtatrabaho. At kung hindi sila nasasakop kadalasan ng mga barangay captain, hahanap tayo ng ibang lugar. At ito ang korporasyon, ang kanilang HR. Sabi nga ni President Agnes, bawat isang locator na may certain number ng empleyado ay meron ng mga dapat klinika. Ngayon, yung strengthening ng capacity ng mga klinika na yan, malaman ang risk at ang mitigating para hindi na-hospital yung mga kababayan natin. Maliliit pa lang na mga bukol, matanggal na, mabiopsy. Mas malaki dapat ang ating ini-invest sa screening, sa prevention, kaysa sa panggagamot. Kasi kapag ka nagagamot na tayo, medyo mabigat na yun sa pamilya at saka mahal na sa pamahalaan. Dito sa CDC na initiative po ng Pampanga Provincial Government. I'm in heaven. Ganon ang aming pakiramdam. At ang nakikita nyo ngayon, yung ating sinasabing all-of-government approach. So, nandito na ang provincial government ng Pampanga, itinayo ang ospital. Ang Secretary of Labor, siya ang magtutulak ng iba pang tulong para itong operations natin ng ospital ay dire-diretso. Kung maganda ang building at walang operations, hindi naman pwede. Kung maganda ang building at wala namang mga nurses at doctors, hindi rin pwede. So, ito yung pagtutulong-tulungan. Pangalawa, ang next dyan is kailangan naman natin. Yan ho mga kabalen, narinig natin ang tinig ni Attorney Agnes VST de Manadera, ang Presidente at CEO ng Clark Development Corporation. Ganyan din ho si sa UP Chancellor. Kaugnay ho nitong etong gagawin nilang pagbibigay serbisyo medikal sa atin hong mga manggagawa sa loob ng Clark Freeport. Meron ho tayong breaking news, tukoy na. Yes, kabalen, tukoy na ho ng City Public Order and Safety Coordinating Office o ng CPOSCO. Siyempre, katuwang yung LTO, ito hong mga nasangkot sa drug racing sa Jose Abad Santos Avenue. At hinihintay lang ho natin makausap si Kuyang Darius Hison maya-maya upang bigyan tayo ng update. Habang hinihintay natin, i-run through ko lamang kayo dito ho sa nangyaring insidente o kung ano nga ba itong ating itong pinapakita ko para ho sa mga ngayon lamang na kanood or ngayon lang pumasok dito sa ating streaming. Just in case you are wondering, itong inyong napapanood, hindi ho yan Tokyo Drift, hindi yan yung midnight run in Tokyo. Kung tawagin, yan ho'y drug racing na ginanap sa Jose Abad Santos Avenue nito pong madaling araw ng May 28. Araw ho yan ng Miyerkules. Oo, mga kabalen, di ba? Biruin mo, mag-drug race sa gitna ng siyudad San Fernando, dyan sa may Jasa. So, ito ho'y in-upload sa social media at nag-viral, nakarating sa CLTV 36 News at ilang mga concerned citizen ang nagpaabot nitong video ito sa atin.
sinabing sila'y nababahala dahil talaga namang katakot-takot etong kanilang nakita. Actually, napanood mo lang sa social media, matatakot ka na eh. Bakit may drug racing na ginagawa dito sa Jasa? Ayan. Nandito na ho sa ating programa, makakasama natin, makakausap natin live. Ayan. Sige, nawala ulit. Hintayin natin si Sir Darius Hison, ang focal person ng CPOSCO. At gaya ho ng aking binabanggit, nangyari ito, madaling araw ng May 28. Ayon ho sa CPOSCO, matapos magronda ng kanilang enforcer, kanila hong narinig, yung ugong ng mga makina at ang kanila hong tangkang habulin ay syempre, drug racer nga, bibilis eh. So, nagtago po sa mga establishmento dyan sa Jose Bad Santos Avenue. Ito hong mga suspect kung tawagin, yung mga sangkot sa drug racing. At dahil dyan, minabuting ng CPOSCO na mag-backtracking, hanapin at sige ho, para bigyan tayo ng update. Makakasama ho natin nandito live via StreamYard si Sir Darius Hison, ang focal person po ng CPOSCO, City Public Order and Safety Coordinating Office ng Ciudad San Fernando, Pampanga. Isang magandang umaga po, Sir Darius. Good morning, sir. Kuyang magandang umaga po at sa lahat po ng tagapakinig sa CLTV. Magandang umaga din po. Apo. Sir, kumusta na po? Ano yung update natin kaugnay nitong ating insidente ng drug racing sa Jasa? I understand na tukoy na ng inyong tanggapan ito pong mga involved sa nasabing illegal drug racing, sir. Opo, totoo po yan. No? And ang opisina po ng CPOSCO, hindi po tumigil sa paghanap po nung sino po ang mga involved dito sa drug race na naghanap po dito sa Jasa, no? And tukoy na po itong mga, tama po, natukoy na itong mga sasakyan at pati mga plate number po ng mga sasakyan na involved po dito. Nandito po kami ngayon sa kasalukuyan, fund center, at inaayos na po namin na ang susunod po nito ay turn over po namin lahat yung lahat ng nakuha namin mga ebidensya, ibibigay na ho namin sa LTO. Opo. Sir Darius, I'm sure syempre hindi natin pa pwedeng banggitin yung pangalan nitong mga na-identify ninyo, pero based ho doon sa information, sila ba ay mga kabalen natin, taga Pampanga, taga anong bayan dito pa sa San Fernando, o sila ko'y dumayo pa para gawin yung karera dyan sa ating kalsada? Opo, hindi po ang sa base po sa aming pagsi-search, no. Ito po taga Pampanga, no. But of course, ang pinaka namin, di namin alam kung sino yung mga tao dito. Pero ang pinakamalinaw po dito ay ang mga plate number ho ng mga sasakyan na nakita po namin na nagmamatch po sa mga letrato na doon sa drag race at saka dito sa dahil sa social media na rin po. Apo. Sir Darius, after this, once ma-turn over po sa LTO yung mga information na nag-gather ng inyo pong tanggapan, ano yung susunod na magiging hakbang, ano yung aasahan ng publiko na magiging development kaugnay ho nitong incident na ito, sir? Okay, rest assured po, no, hindi ho kami titigil na kung hanggang walang sabihin natin na kulang parusa, no, kaparusahan dito sa mga nag-drag race dito sa Jasa. At makakasigurado po kayo na hindi na po ito mauulit dahil kami po sa CPOSCO ay magiging lalo na mas magiging mapagbantay dito sa mga ganitong mga insidente. Sir Darius, maitanong ko lang, nabasa ko kasi doon sa isang komento, syempre nag-viral ito nung binalita natin. May mga nagtatanong, hindi daw ba namomonitor yung mga CCTV? Like for example, wala bang nakabantay 24 hours sa CCTV? Kasi daw, sabi nung isang nag-comment, kung merong nakatingin sa CCTV at nagsasimula pa lang yung karera, nagpo-formation pa lamang sila, possibly,
ay natukoy na natin o nakita na natin at pwede sanang mapigilan. Could you please explain, sir, kung ano yung scenario doon sa ating command center tungkol dito? With regards po to sa CCTV, actually meron naman po tayong enforcer na sinubukang habulin, no? But unfortunately, ito pong mga sasakyan na ito ay sa sinasabi nga na nakatune sila sa pangkarera na hindi po basta-basta makakahabol anumang sasakyan, no? So, yun lang ho yung naging problema. So, palagay ko hindi naman ho naging nagkulang ang departamento pagdating po sa ganong mga aspeto. Apo. Sir, paalala na lamang ho sa ating mga kababayan, sa publiko, at lalo na yung mga gustong sumubok. Eto, baka posible, hindi ko naman sinasabi, pero may mga napanood na rin ako mga kabataan na gustong sumubok ng ganito. Gaano kadelikado yung kanilang ginagawa, itong ganitong klaseng gawain, sir? Napakadelikado po, no. Ang gusto lang ko siguro sabihin na i-advise po, no, sa mga gustong gumawa ng ganito ay gawin na lang po sa tamang lugar, no. May mga mga racetrack naman po na pwedeng gawin. Huwag lang po sa mga pampublikong kalsada kasi alam naman po natin na hindi po ito safe, no. Lalo na sa mga ang dami hong hindi mo naman masasabi na may tatawid na lang na bigla-bigla. So, I advise na lang po na gawin na lang po sa tamang lugar. Huwag po sa mga pampublikong mga kalsada. Opo. Sir Darius, balikan ko lang, yung na-identify ninyo, ilang individuals po ito? Kahit siguro rough number lang. Okay, kasalukuyan po yung dalawang sasakyan na involved mismo na recently, no. And may mga videos din ho kami ng mga nakaraang drag race which happened I think if I'm not mistaken noong December, no, na-identify na rin ho namin 'yon at i-forward na rin ho namin 'yon sa LTO. So dalawa po kasalukuyan ang involved. Apo, Sir Darius, to what extent yung pwedeng kaharaping parusa and ano yung magiging recommendation ninyo? Like for example, is si POSCO pushing for the cancellation or revocation of the license of these individuals, sir? Okay, wala po sa amin ang desisyon, no. Nasa LTO na po 'yan. But kung ako po ang tatanungin, hindi po yata kung suspension lang, no. Hindi po sapat. Para sa akin po is kailangan ay sa revocation na rin ng driver's license na maging babala na rin po sa mga kabataan o yung gustong gumawa ng ganito na hindi po dapat gayahin ang mga ganito at hindi po dapat ito tinotolerate. Opo. Sir Darius, bago ako magpaalam sa inyo, hingan ko kayo ng mensahe, paalala sa ating mga Kabalen Fernandino. Nagdiriwang ng fiesta ngayon. Alam naman natin, pag fiesta, minsan masyadong masaya. Ano yung mga paalala ninyo sa ating mga kababayan? At syempre, ano yung ginagawa ng si POSCO right now, ngayong araw, para matiyak din na ligtas ang ating selebrasyon ng Fiestang Fernandino 2025, sir? Okay, happy fiesta po sa syudad ng San Fernando. So sana maging lang na okay lang magsaya at ang gawin lang muna natin is pag nagsasaya tama lang natin ang dapat gawin, no. Basta maging masaya lang po tayo. At para lang rest assured ang si POSCO po ay palagi nakantabay sa inyo. Okay, maraming salamat po, Sir Darius Hizon, focal person po ng si POSCO. Sir, makikibalita pa kami sa development at kasama nyo kami sa pagpapanatili ng kaligtasan sa ating pong lansangan. Mag-ingat po kayo, Sir Darius. Salamat din po. Mag-ingat po kayo. Yan po, Kabalen. Si Sir Darius Hizon, ang focal person po ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Syudad San Fernando, Pampanga. Gaya ho ng kanyang naibalita, natukoy na nila yung dalawang involved po dito sa drug racing dyan sa Jose Bad Santos Avenue. At kung si Sir Darius Hizon daw ang tatanungin, dapat, para sa kanya, ay dapat i-revoke or kanselahin ang lisensya nitong mga sangkot sa nasabing illegal na drug racing. But of course, the decision ay nasa kamay ho ng Land Transportation Office. At nabanggit naman ni Attorney Attorney Susyan Sison Lasatin kahapon
ang Chief Operations po ng LTO, Chief of Operations, na pag-aaralan pa nila at kung ano, dahil itong lisensya ay yan ho'y pribilehiyo na binibigay lamang ng Estado at pwedeng kunin anytime na nakikitang hindi kayo karapat-dapat i-enjoy ninyo o hindi kayo karapat-dapat mag-enjoy ng privilege that comes with the driver's license. Gaya ho nitong mga ganitong kalokohan sa kalsada. Yan, mga kabalen. Ako po ay magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Sabi ni Aling Celia, Nokum, cancellation of license. Yan ho ang kanyang mungkahi. Ito daw ang dapat gawin dito sa mga nasangkot sa drug racing sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Muli ito po si Justin Dizon. Tutok lamang sa CLTV 36 para ho sa iba't iba pang mga balita at impormasyon. Ukol ho dito sa ating lalawigang Kapampangan at sa buong Central Luzon. Mag-follow lamang para sa mas maraming update. Kabalen, balik ako mamaya para sa iba pang mga balita at iba pang streaming. Muli, maraming salamat po.